Lawe, Oh, palitis ako dito og soft drinks ka kay uhaw kay ko. Gali na rin ko giuhaw klo. asa man nga soft drinks? Coke, Royal o Sprite? Coke lang kay ako nang favorito nga soft drinks. Bugna or dili? Bugnaw, kay lami kaayo, namusam ni siya oy. Litro, sakto or mo? Hi, pag noodles na lang. Si Pangutana. Saman, kanang cup noodles or dili lang? Cup noodles lang, or madali. Samok ay si Pangutana, oy. Chicken or beef? Ayo, beef. Naisisunay or wala? Ay, sus, ikaw ba? Ganina rin ka ba? Na, nakasunting sinig ka ron na. Sa mga siligi mo na to sa ako Lanot or kanang tikog? Sabo kayo ni mo, dilata na lang. Ay, sige sa man ta. Sinturi tuna, preska tuna, or tinapa sa man. Pres ka to na. Samok ba kayo ni mo, si Pangutana? Halang dire. Halang! Ganina ra ka ba si Pangutana ba? Dakit akong tutunlan, no? Sakit na kayo ba? Pula or green? Na, kaniin ko no mo. Sus, plastar ba kayo sa mong nango? Na. Ay, asa man nga plastar? Dare or dare or dare sa kuagtang? Ali dire. Ali dire.